Dito sa Papa Dudut Stories, ikaw ay hindi nag-iisa. Marami sa atin ay idolo ang kanilang tatay. Bata pa lamang kasi tayo ay sila na ang palagi nating nakakasama. Nakikita natin sila bilang isang malakas at responsableng lalaki. Ngunit paano kung malagay ka sa isang sitwasyon na kahit sa panaginip ay hindi mo inaasahan? Isang sitwasyon kung saan ang sarili mong ama ang magiging kaagaw mo sa pag-ibig ng babaeng iyong iniibig. Magagawa mo pa rin ba siyang iduluhin? Dear Papa Dudut, sa nangyari sa buhay ko ay napatunayan ko na ang pagtataksil ay maaring manggaling sa kahit na sinong tao. Ang mas masakit pa ay magmumula ito sa taong malapit sa iyong puso at hindi mo inaasahan na gagawa sa iyo ng pagtataksil. Itago mo na lamang ako sa pangalan na Vincent. 29 years old na ako sa ngayon at may trabaho. Teenager ako noong mapansin ko na palaging nag-aaway ang nanay at tatay ko. Tatlo pala kaming magkakapatid at ako ang bunso. Noon ay hindi namin nakikitang nag-aaway ang mga magulang namin. Kahit na medyo kapos kami sa pera. Masipag magtrabaho ang tatay ko na si Mike. Napaka-responsable niya. At dahil ako ang nag-iisang lalaki ay close talaga ako sa kanya. Siya ang nagturo sa akin maglaro ng basketball. Sa totoo lang ay pangalan namin ay ako ang junior niya. Dahil sa magagandang katangian na nakita ko dati sa tatay ko ay siyang naging idol ko. Kapag tinatanong ako ng teacher namin sa school kung sino ang idol namin ay proud akong sinasabi sa lahat na ang tatay ko ang idol ko, Papa Dudut. Pero, yun nga, nang mag-high school ako ay napapadalas ng pag-aaway ni na Mama at Papa sa dahilan na hindi namin alam na magkakapatid. Ang naisip ko ay baka dahil yon sa pera. Baka nakukulangan si Mama sa effort ni Papa na kumita ng pera kasi ng time na yon ay nasa college na ang panganay kong kapatid. Nalaman lang namin ang totoong dahilan nang sabihin sa amin ni Mama na iiwanan na namin si Papa sa bahay namin. Doon na raw kami maninirahan sa bahay ng parents ni Mama at nagtanong kami kung bakit. Ang sabi ni Mama ay merong ibang babae si Papa. Matagal na raw. Ilang chance na raw ang ibinigay ni Mama kay Papa pero hindi pa rin tinitigilan ni Papa ang kabit nito. Palihim pa rin daw na nagkikita ang dalawa. Hindi na kinaya ng Mama ko ang maling ginagawa ni Papa kaya naman nag-decide na siya. Na maghiwalay sila ng tuluyan at hayaan si Papa na piliin ang kabit nito. Kahit na hindi pa ako adult ng panahon na yon, Papa Dudut, ay naiintindihan ko na ang mga nangyayari. Nasaktan ako kasi hindi ko inisip na magiging broken family kami. Ang akala ko ay simpleng away lang ang nangyayari sa mga magulang ko pero sobrang seryoso na pala noon. Lahat kami magkakapatid ay sumama sa nanay namin. Hindi na kami nagkaroon ng chance na pumili kung kanino kami sasama. Kung ako sana ang masusunod ng panahong yon ay kay Papa ako sasama dahil mas close ako sa kanya, Papa Dudut. Hindi naging madali ang buhay namin noong si Mama na lamang ang nagtatrabaho para buhayin kami magkakapatid. Napilitan na rin mag-stop sa college ang ate ko at nagtrabaho na siya. Yung pangalawa at ako naman ay nakatapos ng 2-year course kahit papaano. Talagang iginapang kami ni Mama at ng panganay kong kapatid. Hindi ko rin natatandaan na nagbigay ng pera si Papa sa amin kasi talagang pinutol na ni Mama ang ugnayan niya kay Papa. Kahit sinasabi ni Lola kay Mama na dapat ay humingi ito ng pera kay Papa para sa aming magkakapatid ay ayaw niya talaga. Talagang ang gustong mangyari noon ni Mama ay kami na lamang ang magtulungan. Nang makatapos na ako ng college ay medyo guminhawa na ang aming buhay kahit papaano dahil nagtatrabaho na kaming tatlong magkakapatid. Umalis ako sa lugar namin at nagtrabaho ako sa ibang lugar. Gusto ko kasing subukan ang maging independent, Papa Dudut. Kahit naman naging independent na ako ay hindi ko pa rin kinalimutan ang magpadala ng pera kay Mama. Hindi na kasi siya nagtatrabaho ng time na yon dahil sa nagkaroon siya ng sakit. Hindi madali ang buhay ng independent, Papa Dudut. Wala kang ibang aasahan kundi ang sarili mo. Kapag may sakit ka, sarili mo lamang din ang mag-aalaga sa iyo. Mabuti na lang at meron akong mga kaibigan na nakakasama at nakakausap ko. Pero sinabi ko sa sarili ko, nakakayanin ko yun. Pinili kong maging independent kaya kailangan ko yung panindigan. That time ay naisip ko si Papa. May mga pagkakataon na gusto ko siyang puntahan sa dati naming bahay at alamin kung nandun pa rin siya, pero kapag naaalala ko ang sinasabi palagi ni Mama sa amin na kapag nakipagkita kami kay Papa ay itatakwil niya kami, ay umaatras ako sa plano ko na yon. Mahal na mahal ko ang nanay ko at ayaw ko naman na itakwil niya ako. Nakita ko rin kasi ang sakripisyo niya noon sa aming magkakapatid. Kaya ayaw kong ma-disappoint siya sa akin. Naniniwala pa rin ako na darating ang panahon na papayagan na kami ni Mama na makipagkita kay Papa. Wala rin kasi akong number ni Papa kaya kahit sana ang makausap lamang siya sa cellphone ay hindi ko pa rin magawa. Tungkol naman sa personal kong buhay, natatakot akong pumasok sa isang relasyon, Papa Dudut. Nakita ko kasi yung nangyari sa mga magulang ko na ang saya sa umpisa tapos sa huli ay hindi na. Oo, alam ko na hindi palaging masaya sa isang relasyon. Pero natatakot ako na baka kapag nagkaroon ako ng girlfriend ay mauwi din yon sa hiwalayan. Baka ako ang lokohin o ako ang magloko. Ayoko mangyari ang ganon, pero sabi nga kapag tumibok ang puso mo sa isang tao ay mahirap na itong pigilan. Nagkaroon ako ng pagkagusto sa bago naming katrabaho na si Eileen. Napakaganda kasi niya. Palagi siyang nakangiti at marami agad siyang kaibigan kahit na bago pa lamang siya sa company kung saan kami nagtatrabaho. First time kong makaramdam ng ganon sa isang babae. At dahil sa talagang interesado ko kay Eileen ay sinabi ko sa sarili ko na kailangan kong sumugal sa larangan ng pag-ibig. Nakipagkilala ako kay Eileen at dahil friendly siya ay nakipagkilala din siya sa akin. Doon na nagsimula ang lahat. Nang medyo tumagal na kaming magkakilala ay niligawan ko na siya. Hindi ko na iniisip kung meron ba akong pag-asa sa kanya o wala. Basta ang sa akin lang ay may pakita at may paramdam ko sa kanya ang totoo kong nararamdaman. Hindi naman ako nabigo dahil makalipas nga ang ilang buwan kong panliligaw kay Eileen ay sinagot na niya ako. Siya ang first girlfriend ko kaya sobrang saya ko. Alam ko na hindi ako ang una ni Eileen pero wala na akong pakialam. Naging tampulan tuloy kami ng tukso sa trabaho, ang sarap pala sa pakiramdam. Nang magkaroon ng girlfriend, mas inspired ako magtrabaho dahil makikita ko si Eileen sa opisina. Ginawa ko ang lahat para maging masaya ang relasyon namin ni Eileen. Pero kagaya ng mga normal na magkasintahan, ay nagkakaroon din kami ng mga hindi pagkakaunawaan at tampuhan. Naayos din naman kaagad, Papa Dudut. Sa first anniversary namin ni Eileen ay naging simple lamang ang celebration namin. Kumain kami sa labas at niregaluhan ko siya ng promise ring. Nakakatuwa nga kasi promise ring din ang regalo ni Eileen sa akin noon, Papa Dudut. Nangako kami sa isa't isa na kami na ang magkakasama habang buhay at hindi kami maglilihim. Nangako rin kami na walang kahit na sino o kahit na ano ang pwedeng makasira sa aming pagmamahalan. Dumating kami sa point ni Eileen na naisipan na naming mag-live-in. Umupa kami ng isang mumurahing apartment at nagsama na kaming dalawa. Aaminin ko na noong time na yon ay may nangyayari na sa amin kahit na wala pa sa plano namin ang pagkakaroon ng anak. Ang gusto kasi namin parehas kaming stable bago kami dumating sa mga ganong bagay. Nag-iingat na lamang kami ni Eileen para hindi siya mabuntis. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon ay nabuntis si Eileen. Natakot ako noon pero sinabi ko sa sarili ko na ginawa namin yon kaya dapat ay hindi na ako nagulat. May mga pagkakataon kasi na may nangyayari sa amin ni Eileen na hindi ako gumagamit ng proteksyon. Kasi ang sabi ni Eileen ay safe siya pero may nakalusot pala. Tinanggap na lang namin ni Eileen ang bagay na yon at inihanda ko na ang sarili ko sa pagiging ama, Papa Dudut. Habang lumilipas sa mga araw ay nawawala na ang takot ko at napapalitan na yon ng excitement kasi nagkaroon na ng bunga ang pagmamahala namin ni Eileen. Isang araw nagsabi si Eileen sa akin na hindi siya papasok sa trabaho dahil makikipagkita siya sa nanay niya. Inayaan ko na lamang siya kasi alam ko na matagal na silang hindi nagkikita ng nanay niya, Papa Dudut. Pumasok ako sa trabaho nang hindi siya kasama. Pag-uwi ko ng gabi ay wala pa rin si Eileen kaya tinawagan ko siya. Medyo nag-aalala ako kasi nagri-ring lang ang cellphone niya at hindi niya yon sinasagot. Chat ako ng chat sa kanya pero wala akong reply na nakukuha. Bandang alas 9 ng gabi ay dumating na si Eileen. Nakita ko na parang nangihina siya kaya nag-alala ako sa kanya. Okay ka lang ba? Anong nangyayari sa'yo? Tanong ko kay Eileen pagkatapos ko siyang bigyan ng isang baso ng tubig. Tumingin si Eileen sa akin na parang naiiyak siya. Eileen, magsalita ka naman. Ano bang nangyayari sa'yo? Nag-aalala kong tanong. Vincent, wala nang anak natin. Pinalaglag ko na siya. Pag-amin ni Eileen at doon na siya umiyak. Ano? Nagbibiro ka lang ba? Nagbibiro ka lang hindi ba? Hindi magandang joke yan, Eileen. Bawiin mo. Ang sabi ko. Lutang na ako ng sandaling yon. Umiling lang si Eileen habang patuloy siya sa pag-iyak. Pakaramdam ko ay may napakalaking batong bumagsak sa akin at nadurog ako ng sobra. Hindi agad ako nakapagsalita, Papa Dudut, at hinintay kong sabihin ni Eileen na joke lamang yon pero sa itsura niya ay hindi ko makita na nagbibiro siya. Inamin sa akin ni Eileen na hindi talaga siya makikipagkita sa nanay niya. Nagpasama siya sa isa niyang kaibigan sa isang aborsyonista at doon ito nagpalaglag ng anak namin. Ang sabi niya ay hindi pa raw siya handang maging isang ina. Wala pa raw sa isipan niya magkaroon ng anak dahil marami pa siyang gustong gawin sa buhay niya. Siya rin daw ang inaasahan ng pamilya niya kaya kapag nagkaanak siya, ng panahong yon ay kawawa ang pamilya niya, Papa Dudut. Hindi ko matanggap ang ginawa ni Eileen at nagalit ako sa kanya. Tinanong ko siya kung bakit hindi niya sinabi sa akin ang plano niya. Anak ko rin kasi yon. May karapatan din akong magdesisyon tungkol sa bagay na yon. Pero huli na ang lahat, Papa Dudut, wala ng anak namin ni Eileen. Kahit na anong galit ang maramdaman ko ay hindi na maibabalik noon ang buhay ng anak namin. Humingi naman ang tawad sa akin sa Eileen pero hindi ko kagad siya napatawad. Mahigit isang buwan na naging malamig ako sa kanya at pagkatapos noon ay na-realize ko na dapat pa rin akong magpasalamat kasi buhay pa si Eileen. Tuluyan ko na siyang pinatawad at nagkaayos naman kami. Hindi ko na rin kasi kayang tiisin si Eileen dahil grabe ang pagmamahal ko sa kanya. Unti-unti namang ibinalik namin ang dating saya at sigla ng aming relasyon. Pinilit kong alisin sa isipan ko ang pangyayaring yon para makausad muli kaming dalawa. Pagkalipas ng ilang buwan pa ay natanggap ko na ang ginawa ni Eileen. Alam ko na kasalanan yon sa mata ng Diyos. Pero mas malaki at mas malakas ang pagmamahal ko sa kanya. Kayang-kaya ko siyang patawarin. Sinabihan ko na lamang si Eileen na kung darating ulit kami sa ganong sitwasyon ay huwag na niya yung gagawin kasi isa yung malaking kasalanan. Baka dumating ang araw na makarma kaming parehas. Nagsimba pa kami at humingi ng tawad sa Diyos at humiling kami na sana ay maintindihan niya ang ginawa ni Eileen sa anak namin. Isang araw ay inaya ako ni Eileen na umuwi sa pamilya niya sa province nila. Sumama ako kasi naisip ko na pagkakataon ko na yon para makilala ang mga magulang at mga kapatid niya. Fiesta kasi sa lugar nila at kapag ganun daw ay talagang umuwi siya. Naging maayos naman ang pagtanggap ng pamilya ni Eileen sa akin, Papa Dudut, at nakaramdam ako na welcome ako sa kanila. Isa sa napansin ko ay ang closeness ni Eileen sa tatay niya, Papa Dudut. Nag-iisang babae kasi si Eileen sa kanilang magkakapatid kaya parang prinsesa ang turing sa kanya. Dahil doon ay bigla ko tuloy naalala si Papa. Bumalik sa alaala ko yung times na okay pa ang pamilya namin at nakakapag-bonding pa kami ng tatay ko. Kaya nang sakay na kami ng bus pabalik ay hindi ko maiwasan ang malungkot. Close pala kayo ng tatay mo, no? pinapicturan ko kay Eileen. Ay super, talagang parang prinsesa ako kay tatay. Dati nga kapag may gustong manligaw sa akin hindi pwedeng humarap sa kanya. Talagang ini-interrogate ni tatay yung manliligaw ko. Buti nga ikaw ay hindi na humarap sa kanya. Ang swerte mo, nakangiting wika pa ni Eileen. Bigla ko tuloy namin si Papa. Simula kasi nang iwan namin siya, hindi ko na siya nakita. Nawala na ako ng balita sa kanya, malungkot kong sambit. E di hanapin mo siya, huwag mo nang pakinggan si mama mo if itatakwil ka niya. Kaya mo naman ang mabuhay mag-isa eh, nang ikaw lang, ang sabi pa ni Eileen. Alam niya kasi ang kwento ng buhay ko kasi matagal ko nang naikwento yon sa kanya. Pinag-isipan ko ang sinabi ni Eileen, Papa Dudut. Kahit paano ay sumang-ayon ako sa sinabi niya. Siguro din ay magagalit sa una si mama kapag nakipagkita ako sa tatay ko pero sa huli ay maintindihan din niya ang lahat. Lahat naman ng nanay ay mauunawain lalo na pagdating sa kanilang mga anak. Nagkaroon ako ng lakas ng loob na makipagkita kay Papa makalipas ang mahabang panahon. Sabi ko ay bahala na kung magalit si Mama. Ayaw ko rin na magkaroon ako ng pagsisisi sa huli kasi baka dumating ang time na huli na ang lahat kasi wala na talaga si Papa. Nag-leave ako ng 3 araw sa trabaho, Papa Dudut. Binalikan ko yung dati naming bahay pero iba na palang nakatira doon. Ayon sa bago nakatira ay ibinenta yun ni Papa sa kanila ilang taon nang nakakaraan. Kay Papa kasi ang lupa at bahay na yon at sa kanya nakapangalan bago pa sila ikasal ni Mama. Akala ko'y wala ng pag-asa na makikita ko pa si Papa pero laking tuwa ko nang ibigay ng bagong nakatira sa bahay namin ang contact number ni Papa. Nakakapag-usap pa rin daw sila paminsan-minsan ang tatay ko. Balak ko sana natawagan si Papa kapag nakabalik na ako sa apartment pero hindi na ako nakapaghintay at habang nasa biyahe na ako ay tinawagan ko na siya. Nang marinig ko na ang hello ni Papa sa kabilang linya ay hindi ko na napigilan ng mapaluha. Mas lalo ko siyang na-miss, Papa Dudut. Naramdaman ko talaga ng oras na yon ang sobrang pangungulila ko sa kanya sa napakahabang panahon. Papa, ako po ito si Vincent. Nakuha ko po ang number ninyo sa bago nakatira sa bahay natin dati, ang sabi ko. Pinigilan ko talaga ang humaguluhol ng sandaling yon. Vincent, anak, kumusta ka na? Masayang tanong ni Papa. Okay naman po Papa, ikaw po ba? Turan ko. Ayos lang ako. Ang tagal na nating hindi nagkakausap, nasan ka ba? Tanong ni Papa. Sinabi ko kay Papa kung saan ako nakatira at parehas kaming nagulat nang malaman na malapit lang pala kami sa isa't isa. Kaya na imbes na sa apartment ako dumiretso ay sa bahay kung saan nakatira si Papa ako pumunta. Isa yung bungalow type na bahay, may 2 kwarto at pagkakita ko kay Papa ay napaiyak na naman ako. At niyakap ko siya ng sobrang higpit. Pakiramdam ko ay bumalik ako sa pagkabata ko. Sa loob ng maraming taon ay halos hindi nagbago ang itsura ni Papa, Papa Dudut. Gwapo pa rin siya at maganda pa rin ang katawan. Nag-usap kaming dalawa at sinabi niya noong iwanan namin siya ay doon niya na-realize kung gaano kami kaimportante sa kanya. Na-realize na talagang mali ang mga ginawa niya. Iniwanan na raw niya ang kabit niya dati at sinubukan niyang makipagbalikan kay Mama pero wala talagang tiwala si Mama sa kanya. Hanggang sa tinanggap na niya na sira na ang pamilya namin. Hindi naman daw kasi pwede na siya lang ang gustong ayusin yon tapos ay ayaw ni Mama. Naintindihan daw niya si Mama kung bakit ayaw na nito. Sirang-sira na kasi ang tiwala ni Mama sa kanya, Papa Dudut. Pagkatapos niyang ibenta ang bahay at lupa namin ay doon na siya nagpunta sa lugar na yon. Binili niya ang maliit na lupa na kinakatayuan ng bahay niya at nagtrabaho siya para makapagpatayo ng bahay. Kilala ko si Papa na masipag kaya hindi na ako nagtaka kung bakit siya nakapagpatayo ng bahay niya, Papa Dudut. Ang plano niya raw ay 1 kwarto lang pero hindi niya alam kung bakit parang may nagbulong sa kanya na gawing 2 yon. Siguro daw ay umaasa pa rin siya na darating ang araw na mabubuo ulit kami at doon na kami titira sa bahay niya. Kumusta naman ang mama mo? May bago na ba siyang asawa? Tanong ni Papa. Wala pa. Hindi siya nagkaroon ng boyfriend simula nung maghiwalay kayo. Feeling ko nga ay mahal ka pa rin niya. Sagot ko. Hindi na siguro, baka na-trauma na siya sa ginawa ko sa kanya. Eh ikaw, may asawa ka na ba? May apo na ba ako sa'yo? Excited na tanong ni Papa. May girlfriend po ako, live-in kami. Pero wala pa po kaming anak. Hayaan mo Papa, ipapakilala ko si Eileen sa'yo. Ikaw po ba, may bago ka ng asawa? Tanong ko naman. Umiling si Papa. Wala rin eh. Nagkaroon ako dati pero nakipaghiwalay din ako. Mahirap makisama sa babaeng hindi kayo magkasundo at magkapareho ng goal sa buhay, tugon ni Papa. Naging maganda ang pag-uusap namin ng tatay ko, Papa Dudut. Inabot na kami ng gabi kaya nagpaalam na ako sa kanya. Ibinigay ko sa kanya ang address ko para kapag may libreng oras siya ay pwede siyang dumalaw sa amin ni Eileen. Aniya ay welcome naman ako sa bahay niya kahit na anong oras. Binigyan pa nga niya ako ng duplicate key sa gate at sa mismong pintuan. Kung gusto ko raw siyang puntahan ay pumasok na lamang at walang problema yon sa kanya. Pag-uwi ko sa bahay ay nandun na si Eileen, nakasimangot siya sa akin. Akala ko ba pauwi ka na kanina? Bakit ginabi ka na? Tumatawag ako sa iyo, hindi ka sumasagot. May inis na sabi ni Eileen sa akin. Pasensya ka na, ang dami kasing nangyari ngayong araw na ito. Hindi ka maniniwala sa mga sasabihin ko. Nagkita kami ni Papa at malapit lang pala siya rito. Sa kabilang bayan lang siya. Biruin mo yun Eileen, ang lapit lang namin sa isa't isa. Pero wala kaming kaalam-alam. Parang pinaglapit talaga kami ng pagkakataon. Masaya kong balita kay Eileen. Kahit si Eileen ay hindi makapaniwala sa mga sinabi ko. Noong pauwi kasi ako ay nagchat ako sa kanya at sinabi ko na wala na si Papa sa dati naming bahay. Nawala agad ang inis ni Eileen sa akin at napalitan niya ng saya. Alam niya kasi kung gaano ko kagusto na muling makita ang tatay ko, Papa Dudut. Sinabi ko rin kay Eileen na gusto siyang makilala ni Papa. Talaga? Gusto niya akong makilala? Kinakabahan ako, baka hindi niya ako magustuhan, ang sabi pa ni Eileen. Eh bakit ka naman hindi magugustuhan ni Papa? Ako na ang magsasabi sa'yo. Mabait at cool yun, baka nga magkasundo pa kayo eh, ang sabi ko. Ang may pakilala si Eileen sa tatay ko ang kasunod na gusto kong mangyari, Papa Dudut. Malaking bagay para sa akin na makilala ni Papa ang babaeng nagpapatibok ng aking puso. Kaya plinano ko yon ng mabuti. Sumakto na darating na weekend ay wala kaming pasok ni Eileen, kaya sinabi ko kay Eileen na kung payag siya ay papakilala ko na siya kay Papa sa weekend. Kahit na kinakabahan ay pumayag naman si Eileen. Kaya kinausap ko sa cellphone si Papa at tinanong ko siya kung pwede kaming pumunta ni Eileen sa bahay niya sa darating na Sabado at pumayag naman siya. Excited na raw siyang makilala ang girlfriend ko. Kahit ako ay excited nang magkakilala sina Eileen at Papa. Malaki ang tiwala ko na magugustuhan ni Papa si Eileen para sa akin at magkakasundo silang dalawa, Papa Dudut. Nang dumating na ang araw ng Sabado ay maaga kaming nag-ready ni Eileen para puntahan ang tatay ko. Ang usapan kasi doon kami magtatanghalian. Si Papa na raw ang bahala sa pagkain kaya hindi na namin kailangang magdala. Pagdating sa bahay ni Papa ay ipinakilala ko sina Papa at Eileen sa isa't isa. Naramdaman ko na nawala na kaagad ang kaba ni Eileen kasi nagbiro agad si Papa sa kanya. Na kung bata-bata pa raw siya ay malamang ay magiging kaagaw ko si Papa kay Eileen. Naalala ko na ang niluto noon ni Papa ay kalderetang baka at specialty niya yon. Dati kapag yun ang niluluto niya ay marami akong nakakain kasi paborito ko yon, Papa Dudut. Namiss ko tong kaldereta mo, Papa. Ganon pa rin ang lasa, masarap pa rin. Puri ko kay Papa habang kumakain na kami. E di, dalasan ninyo ni Eileen ang pagpunta rito sa bahay para maipagluto kita palagi. Ang tagal ko rin na hindi nagkaroon ng bisita rito. Palagi ako mag-isa, ang sabi ni Papa. Buti at nakain niyo po na mag-isa lang kayo. Singit naman ni Eileen. Kailangan kayanin. Saka inisip ko na baka yun na ang karma ko sa mga nagawa ko sa nanay ni Vincent. Kaya napakasaya ko ngayon na nagkita ulit kami ng anak ko. Pero napakaganda mo pala talaga, Eileen. Manang-mana sa akin si Vincent, marunong pumili pagdating sa babae. Wika pa ni Papa. Salamat po tito, ang nahihiyang sabi pa ni Eileen. Pero hindi naman lahat, minana ko sa inyo Papa, hindi ako babaero kagaya ninyo. Natatawang biro ko. Yun ang hindi mo dapat manahin sa akin anak. Saka sa ganda nitong si Eileen talagang hindi ka na maghahanap pa ng iba. Ang tanga mo na lang kapag naghanap ka pa. Tawa pa ni Papa. Maganda naman si Mama, eh bakit naghanap ka pa ng iba? Tanong ko. Hindi ako nag-iisip nun eh. Malakas ang tawag ng tukso. Eileen, kapag niloko ka nitong si Vincent ha, magsumbong ka sa akin. Ako ang sasapak sa batang yan. Pabirong sabi pa ni Papa. Sinabi ko na hindi yun mangyayari kasi sa sobrang pagmamahal ko kay Eileen ay hinding-hindi sasagi sa isipan ko ang lokohin siya. Pagkatapos ng tanghalian ay nagpatuloy pa rin kami sa pagkwekwentuhan. Ang dami namin na pag-usapan ng tatay ko. Yung mga nangyari sa buhay namin sa panahon na hindi kami nagkikita. Mas naiintindihan ko rin si Papa kung bakit hindi na niya ipinilit pa na mabuo ang pamilya namin. Sobra siyang humanga kay Mama kasi kahit wala siya sa tabi namin ay nagawa pa rin kaming buhayin. Gusto raw sana niyang magbigay ng financial support sa amin dati pero kapag nagpapadala siya ay ibinabalik lang ni Mama. Pinagbantaan din pala siya ni Mama na kapag nagpakita sa amin ay mas lalo kaming lalayo at hindi malalaman ni Papa kung nasaan kami. Kaya ang ginawa ni Papa ay ibinigay na lamang niya kay Mama ang gusto nito. Hindi na niya ipinilit pa na magpakita kahit sa aming magkakapatid. Tinanggap niya na yun na ang karma niya sa mga maling nagawa niya sa aming pamilya. Kaya nang nagkita kami ay sobrang saya niya raw. Kasi hindi na niya naisip na darating pa ang araw na yon. Sana raw ay makita niya rin ang iba ko pang mga kapatid, Papa Dudut. Ang sabi ko kay Papa ay parang imposible pa sa sandaling yon ang gusto niyang mangyari. Kasi sa pagkakalam ko ay galit sa kanya yung iba kong kapatid dahil sa ginawa niya. Ako naman kasi kahit nagalit din noon ng kaunti kay Papa ay nawala na rin yon sa paglipas ng panahon. Mas nanaig sa akin ang pagmamahal ko sa kanya. Masaya kaming umuwi ni Eileen sa apartment namin at ani ni Eileen ay totoong araw yung sinabi ko na mabait ang tatay ko. Nagkasundo kasi kagad sila at magaan agad ang loob ni Eileen sa tatay ko. Masaya ako kasi nagkasundo kagad sila, Papa Dudut. Yun kasi talaga ang gusto kong mangyari. Iba kasi sa pakiramdam kapag yung taong malapit sa puso mo ay magkakasundo kayo. Alam ko rin na tanggap ni Papa si Eileen para sa akin. Bago kami umalis ay tinanong pa ako ni Papa kung kailan ko pakakasalan si Eileen at ang sabi ko ay wala pa yon sa plano namin dahil marami kaming mga planong kailangan naming tuparin. Gusto ko rin ay stable na kami parehas ni Eileen bago kami magpakasal na dalawa. Halos araw-araw na kami magkausap ni Papa sa cellphone at palagi niya akong inaaya na dalawin siya pero hindi naman pwede kasi meron kaming trabaho. Mas naging busy rin ako ng time na yon sa pagtatrabaho dahil sa na-promote na ako. Kung minsan pa nga kahit Sabado at Linggo ay pumapasok ako, Papa Dudut. Mahirap pero kailangan kong maging masipag. Nagbabalak na rin kasi ako ng time na yon na kumuha ng bahay para hindi na kami nangungupahan pa ni Eileen. Parang inuunti-unti ko nang buuin ang future naming dalawa. Isang araw habang magkausap kami ni Papa sa cellphone ay sinabi niya sa akin na ang tagal na naming hindi nakakapunta sa bahay niya. Nami-miss na raw niya kami. Sorry po talaga, Papa. Araw-araw kasi akong may pasok, sabi ko. Ganun ba? Magpahinga ka naman. Malaki nga ang sinasahod mo pero baka magkasakit ka. Babawiin din yung malaking sahod mo, paalala pa ni Papa. Nakakapagpahinga naman ako kahit papaano pa. Saka malaking bagay din ang kasama ko si Eileen kasi may nag-aalaga sa akin, ang sabi ko. Ano kaya kung dito na lang kayo tumira ni Eileen sa bahay ko? Makakatipid pa kayo kasi wala na kayong babayaran na renta, suggestion pa ni Papa. Hayaan mo at pag-iisipan ko yan, Papa. Pero sa ngayon kasi mas gusto namin ni Eileen na tumayo sa sarili naming mga paa, sagot ko. Hindi naman porket dito kayo nakatira, hindi na kayo tatayo sa sarili ninyong mga paa. Simula kasi nang magkita tayo, mas lalo kitang namiss, Vincent. Kung pwede nga lang na magkasama tayo palagi para makabawi ako ng oras na hindi ko kayo nakasama, ang sabi pa ni Papa. Pa, wag mo nang isipin ang bumawi. Okay na ako na nagkita tayo at anytime ay pwede ko na kayong puntahan. Masaya na ako doon. Hayaan mo bukas, walang pasok si Eileen. Pupuntahin ko siya dyan sa bahay mo. Sasabihin ko na magluto siya ng sinigang. Masarap magluto ng sinigang si Eileen, ang sabi ko kay Papa. Sinabi ko kagad kay Eileen na baka pwede niyang dalawin si Papa sa bahay nito sa susunod na araw at magdala siya ng sinigang na baboy. Sabi ko ay nalulungkot si Papa at nami-miss kami. Hindi kasi ako pwede magpunta roon kasi may pasok ako sa trabaho. Pumayag naman si Eileen at ang sabi niya ay mag-grocery na kami after ng work sa mga kailangan niya sa pagluluto ng sinigang para bukas ay magluluto na lamang siya. Pagka-out namin ay dumiretso na kami sa supermarket ng isang mall para doon mamili ng mga ingredients para sa sinigang. That time ay wala pa akong nakikitang mali na pumunta si Eileen sa tatay ko na siya lang at hindi ako kasama. Gusto ko rin kasi talaga na maging close sila at yun na ang time para makapag-bonding silang dalawa. Bilang si Eileen na talaga ang babaeng gusto kong pakasalan, mahalaga para sa akin na maging malapit sila ng tatay ko. Kinabukasan bago ko pumasok sa trabaho ay ipinaalala ko kay Eileen ang pagpunta niya kay Papa at siya na raw ang bahala. Mag-update na lang daw siya sa akin, Papa Dudut. Pumasok na ako sa trabaho. Before lunch ay nag-chat si Eileen sa akin para ipaalam sa akin na papunta na siya sa bahay ni Papa. Ang sabi ay siya na muna ang bahalang makipagkwentuhan kay Papa. Matagal kasi na walang kasama si Papa sa bahay niya kaya naiintindihan kong sabik na siya na meron siyang nakakausap. Nag-chat ulit si Eileen sa akin nang nasa bahay na siya ni Papa. At pagkatapos noon ay wala na akong natanggap na chat sa kanya hanggang sa maka-out na ako sa trabaho kahit panay ang chat ko kung kumusta na sila ng tatay ko. Hindi ko yun binigyan ng ibang kahulugan. Ang nasa utak ko ay napakasarap ng kwentuhan nilang dalawa, Papa Dudut. Pag-uwi ko sa apartment ay inasahan ko na na nandun na si Eileen pero wala pa rin siya, Papa Dudut. Ang ginawa ko ay tinawagan ko na siya at matagal bago niya sinagot ang tawag ko. Tinanong ko si Eileen kung kumusta na siya at si Papa. Okay naman daw at ang sabi ko kung nandun pa siya sa bahay ni Papa ay susunduin ko siya pero tumanggi siya. Nasa biyahe na raw siya pauwi sa apartment kaya hindi ko na siya kailangang sunduin. Hinintay ko si Eileen at hindi nagtagal ay dumating na siya at napansin ko na parang pagod na pagod siya. Okay ka lang ba? Parang pagod ka? Tanong ko kay Eileen. Okay lang, na-stress lang ako kasi ang hirap sumakay ngayon. Parang walang ganang sagot ni Eileen. Ganun ba, edi kumain na tayo, maghahain na ako, wika ko. Ikaw na lang, kumain na ako sa bahay ng papa mo bago ako umalis. Maliligo lang ako sandali tapos magpapahinga na, ang sabi pa ni Eileen. Medyo nabahala ako sa kilos ni Eileen dahil hindi ako sanay na ganun siya. Pero inisip ko na baka nga talagang na-stress siya sa pagsakay pauwi sa amin. Kaya mag-isa akong kumain habang naliligo siya. After niyang maligo ay pumunta na siya kaagad sa kwarto namin. Ako naman ay hinugasan ng mga plato. Naligo na ako at pagkatapos ay sumunod na ako kay Eileen sa kwarto. Nang tumabi ako sa kanya ay nakaramdam ako ng init ng katawan. Nakatalgilid lang si Eileen at nakatalikod siya sa akin. Inalikan ko siya sa braso niya at nang haplusin ko ang dibdib niya ay inalis niya ang kamay niya. Ayaw mo ba? Tanong ko. Pagod ako, Vincent, next time na lang, okay? Tanggi niya. Sa tagal namin magkasama ni Eileen ay yon ang unang beses na tumanggi siya. Hindi ko na lamang pinilit kasi baka magalit pa siya sa akin at pagsimulan pa yon ang away namin. Natulog na lang din ako ng gabing yon, Papa Dudut. Kinabukasan kahit Sunday ay may pasok pa rin ako kaya maaga akong gumising. Tulog pa rin si Eileen at tinayaan ko na lamang siyang matulog. Naligo na lamang ako at nagbihis at hindi na ako kumain sa apartment at sa office na lamang ako nag-breakfast kasi medyo maaga pa naman. Bago ko umalis ay pinuntahan ko si Eileen sa kwarto at tulog na tulog pa rin siya. Hinalikan ko siya sa lips at pagkatapos ay may nakita akong dalawang pulang marka sa dibdib niya. Hindi na ako bata para hindi malaman kung ano ang pulang marka na yon. Unang tingin pa lamang ay alam kong kiss mark na yon. Alam ko rin na hindi ako ang may gawa noon kasi hindi ko siya nilagyan ng ganon, Papa Dudut. Nanlamig ako pagkakita ko sa kiss mark na Eileen sa dibdib. Gusto ko siyang gisingin at tanungin kung paano siya nagkaroon ng ganon pero mas pinili kong manahimik at wag na siyang gisingin upang maiwasan ang aming pag-aaway. Pumasok ako sa trabaho nang nakatulala. Hindi mawala sa isipan ko ang nakita ko kay Eileen. Naisip ko na malaki ang posibilidad na may iba siyang lalaki, Papa Dudut. Dahil sa sobrang problemado ko ng araw na yon ay nagkaroon ako ng kagustuhan na makausap si Papa. Gusto ko na sa kanya ko muna sabihin ang natuklasan ko at baka mabigyan niya ako ng magandang payo tungkol sa gumugulo sa utak ko ng sandaling yon. Nagpaalam pa rin ako kay Eileen nang magpunta ako sa bahay ni Papa. Nagdala na rin ako ng alak para mas maging maayos ang pag-uusap namin. Pagdating ko sa bahay ni Papa ay nagulat siya kasi hindi ko sinabi na pupunta ako. Kumain muna kami at nag-inuman at doon ko na sinabi ang problema ko at nakita ko kay Eileen. Ang sabi ni Papa ay baka naman hindi kiss mark yon. Baka raw kagat lang ng kung anong insekto. Sigurado ko Papa, kiss mark yon. Ang sabi ko. Sabihin na natin kiss mark nga. Pero baka kaya nagawa yun ni Eileen ay dahil hindi siya satisfied sa sex life ninyo. Galingan mo kasi anak. Turan pa ni Papa. Hindi ko rin muna sinabi kay Eileen ang natuklasan ko. Pero napansin ko kay Eileen na bigla siyang naging extra sweet sa akin. Yung parabang may kasalanan talaga siya at bumabawi siya sa akin, Papa Dudut. Naging mapagmatsyag ako sa kilos ni Eileen. Gusto kong malaman kung sino ang lalaki na nakasiping niya o kung may iba ba talaga siya. Ilang buwan pa ang lumipas at doon ko napatunayan na kung minsan ay wala kang dapat gawin at mismo ang katotohanan na ang magpapakita sa iyo. Birthday ni Papa ng araw na yon pero gabi na kaming nakapunta ni Eileen sa bahay niya. Naganda si Papa kahit kami lang ni Eileen ang bisita niya. Nag-ihaw ng liempo si Papa sa likod ng bahay habang si Eileen ay lumabas sandali para bumili ng yelo. Ako lang mag-isa sa kusina. Nakita ko ang cellphone ni Papa at hindi ko alam kung bakit parang may bumubulong sa akin at tingnan yon. Kinuha ko ang cellphone ni Papa at nabuksan ko yon kasi wala yung password. Tiyanek ko ang messages niya at wala naman akong nakitang kung ano hanggang sa umabot sa gallery ng cellphone niya at doon ko nakitang isang video na dumurog sa puso ko, Papa Dudut. Sa video ay makikita si Papa at si Eileen na nagtatalik. Halata sa pagkakakuha ng video na hindi alam ni Eileen na kinukunan sila ng video habang meron silang ginagawa. Napaluha ako at nang pumasok si Papa ay naabutan niya akong hawak ang cellphone niya. Gusto kong magwala pero naisip ko na tatay ko pa rin siya. Hindi ko lang talaga matanggap na sa dami ng lalaki ay bakit sariling ama ko pa ang magiging karibal ko sa babaeng minamahal ko. Umalis ako sa bahay ni Papa nang hindi kasama si Eileen at bumalik ako sa apartment. Inabol pa ako ni Papa pero ang sabi ko ay hayaan na lamang niya ako at hindi ko na alam kung dapat pa ba akong magpasalamat na nagkita muli kaming dalawa. Ilang minuto lang ang lumipas simula nang makarating ako sa apartment ay dumating na rin si Eileen at umiiyak. Humingi siya ng tawad sa akin. Isang beses lang daw yun nangyari at hindi na naulit pa. Natukso lang daw sila ng tatay ko. Pero hindi ko magawang tanggapin ang dahilan niya. Kung mahal niya ako ay hindi niya yon gagawin. Umalis ako sa apartment namin ni Eileen kahit na nakiusap siya sa akin na patawarin ko siya. Nag-resign din ako sa trabaho ko at naganap ng ibang trabaho kasi hindi ko pa kayang makita si Eileen. Si Papa naman ay hindi na ako kinausap dahil siguro sa nahihiya siya sa nagawa niya sa akin. Pero lumipas ang ilang buwan ay bumalik din ako kay Eileen dahil sa hindi ko kaya na wala siya sa buhay. Sinabi ko na magsimula ulit kaming dalawa. Lumipat kami ng apartment kung saan ay malayo kami kay Papa. Kahit sinabi ko na pinatawad ko na si Eileen ay hindi pa rin mawala sa utak ko ang panloloko nila ni Papa sa akin. Minsan ay naiisip ko pa rin na baka nagkikita sila ng palihim. Hanggang ngayon ay magkasama pa rin kami ni Eileen at pinipilit kong kalimutan ang lahat pero napakahirap, Papa Dudut. Deep inside ay hindi ko pa rin napapatawad si Eileen. Nagsasama lamang kami kasi dahil sa mahal na mahal ko siya. Pero hindi ako nawawala ng pag-asa na darating ang araw na gagaling din ang sugat ko. Kaya sana'y dumating na ang araw na yon para maging masaya na ako. Nang totoo. Lubos na gumagalang, Vincent. Hindi natin kayang kontrolin ang isipan ng isang tao sa kung ano ang gagawin nila. Ang tanging makokontrol natin ay ang ating emosyon at magiging aksyon sa mga bagay na nangyayari sa ating paligid. Hindi madali ang magpatawad lalo na kung ang taong nanakit sa iyo ay ang mahal mo. Ngunit huwag mong sisihin ang iyong sarili sa mga nangyayari dahil kung talagang mahal ka ng isang tao ay hindi niya maiisip na gumawa ng isang bagay na alam niyang masasaktan ka. Kung hindi mo pa kayang magpatawad ay patawarin mo ang sarili mo. Palayain mo ang sarili mo sa sakit. Maaaring magbago ang taong nanakit sa iyo, ngunit ang sugat mo na siya ang nagbigay sa iyo ay matagal pa bago maghilom. Tandaan natin na hindi tayo maghihilom kung mananatili tayo sa lugar kung saan tayo nasugatan. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut. Huwag kalimutan na mag-like, share, and subscribe. Hanapin din po ang Kaistorya YouTube channel at Papa Dudut Family YouTube channel. Sana po ay panoorin nyo rin po at pakinggan ng ibang channel na pinaghihirapan namin gawin. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ang buhay ay mahiwaga, laging may lungkot at saya. Sa Papa Dudut Stories, laging may karamay ka. Mga problemang kaibigan, dito ay pakikinggan ka. Sa Papa Dudut Stories, kami ay iyong kasama. Dito sa Papa Dudut Stories, ikaw ay hindi nag-iisa. Dito sa Papa Dudut Stories, nagmamahal sa'yo. Papa Dudut Stories, Papa Dudut Stories, Papa Dudut Stories.